corrections officer sa Philippines. Although, hindi ko siya nakita personally. Hindi ko siya nakita personally. I never met him. Hindi ko siya nakausap during my stint as a Bucor chief. But tinanong ko nga yung mga gwardiya doon. Andiyan pa ba yung kalawag niyo? Sir, andyan pa. Sir, mabait na sir. Hindi na siga. Malumanay na. Changed man na. Changed man. Nakapalda na sir. Naka-lipstick. So, yun lang sabi nga.